Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, na natin siya. galing niya kanina naman. Kay Lazada pa rito. So, Lazada? ito yung Piso sale. Baka naman. So, ayan, nakikita nyo guys. Tanggalin na natin siya. Ikaw to, piso isa. Piso isa. Piso isa. Alam niyo kung bakit piso? Kasi, ganito lang siya. Parang nga sa mga kids, Parang pinalaking version nitong hikaw ko. ang daming lamok. Isa, magdedel na lang yung version. Guys, bali ilang pieces to. Tapos, Ayan, napakita mo na yung mga ibang color din. Ako napapakita ko yung ibang color. bali tatlong kulay sila. Tapos tigda-dalawa siya ganyan. So isang color tigda-dalawa yung pinili ko. Bali, ano lang to, 5 pesos. Lang ata lahat-lahat. Isa pa. O para-para lang ng kulay. So 5, 5 ganito yung binili. So itong product na to ay galing kay Lazada. So overseas siya. So 2 weeks at, ay hindi, saglit lang, 1 week lang pala siya. Bago nakarating. So, worth 40 pesos lang siya. Sobrang sale ata yun. So, Ano na siya? Fair, no? Fair. Oo, bali dalawa, tig-isa ano. So, basahin ko lang. Ito ay Cosmo Lady Summer Woman Pajama Silk Pajamas. Nakalagay. Sleepwear Deep Sling Lingerie Set Cosmo Lady Summer Woman Chamber. So, buksan na natin siya. So, ang size nito ay small. At, tingnan natin siya. So, ito guys. Titingnan natin siya. So, mura kasi siya. 40 pesos. Hindi ko alam bakit. Yes! Sale ata siya nun. So, pangit. Ganito siya. Short siya. Pang tulog, pang nighties to. Pag 90s. Maganda naman siya, no? Maganda. manipis. Kaya lang manipis. So, guys, ito siya. Ito yung short. Short. muna. So, ayan siya. Maganda siya. May design sa baba. Ayan, may ganyan siya. So, ito. Pareho lang sila. Magkaiba lang siya ng Pang kulay. tulog. Pantulog siya. Nga honeymoon? Ito yung top niya. So, yun siya. So, yun na. So, ganito yung ano niya. Yung May lace. sa unahan niya, ganito. May lace siya. Ayan. Baliktad naman. Ayan na, may lace. Ayan. Manipis na lang siya. Kasi nga, So, pang ano siya. So, ito may design, may pang-adjust siya dito. Yan. Strap. Oo. Yan. Ang ingay ng mga manok. Stretchable. So, yan. Maganda naman siya. Maganda nga. Sa 40 pesos. Tapos 40 pesos lang. Grabe, saan ka makakakita ng 40 pesos? Partner na siya. May sleeveless, tsaka may short. So, grabe. Ayan o. Ano yan? Hindi kita. Ayan. Wash separately. O, yan yung instruction. Dry clean. Recommended. Made in China. 95% China pala to. polyesters. Ano, nahihirapan talaga ako magbasa ng mga So, yun English. lang. So, lalagay ko na lang dito yung shop kung saan siya pwedeng bilhin. So, sa Lazada to, 40 pesos lang ang isang pair. So, bali 80 pesos lang yung binayaran namin. So, sobrang ganda nito. Ang Silk ganda siya. niya. Silk. siya. Try na natin. Sino yung mag-ingay din sa labas? Silk. So, yan. Ganyan siya. Darna! Ay, sus Mariosep. Hindi ka siya yata to sa... Hindi rin to kami sa akin. Sa kanya na ko lang ito ibigay. So, yung kasha to sa'yo. Maganda naman siya, oh. So, yun na nga guys. Saan ka siya sa akin? Kasi stretchable. Pwede sa mga mga matatambang katulad natin. Yan, may itim, may
Dalawa lang yung kulay na pagpipilian nyo. Red siya, pero ganito yung itsura niya. Parang maroon. Tapos backless. Ano to? Small pero malaki, no? Parang Oo, small yung size na pinili ko, pero malaki siya. Oo. Kasi Same syempre, nga, sa guys. ibang bansa nga siya. Overseas to. For me. Overseas Filipino workers. Overseas. Kaya medyo matagal, tsaka iba yung packaging niya. Hindi yung packaging ng Lazada. Oo, nakalagay na Lazada talaga na. Hi, Skill. Diba tayo nagkaroon na? Okay na. Bye-bye. Bye-bye ka dun, bye-bye. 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 Ay, hindi ko gusto niya salita. Bye-bye. Ay, nawala daw yung pony niya. Gusto daw niya mag-pony. Bye-bye ka na, Skill. Bye-bye, Isikil. Bye-bye ka, Bili. Bye-bye ka sa mga madlang people. Bye-bye. Bye-bye. Pinunasan mo naman ako. Bye-bye. 1, 2, 3, 4. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na. Kinakain kasi siya. Ayaw niya mag-bye-bye. So yun lang guys. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and pakit na rin yung Watching. bell para updated. Watching daw. Watching ka? Watching? Ilan to? Bye. One. Watching. Bye-bye na. One watching lang.